Hi, this is Lola Malu. Ipapakita ko sa iyo yung mga creations ko out of newspaper. Okay, ito. Okay, meron siyang takip. Ito, pwedeng paglagyan. Pwede ring upuan. Like this one. Okay, pwedeng upuan. See? Okay, this is the number 1. Okay, see? Okay. Number 2, ito naman pwede sa nightstand ninyo. Pwedeng pagpatungan ng, let's say, iinumin mo sa gabi pag natutulog ka or paglagyan ng mga kaya mo sa ilalim o pwede rin paglagyan ng kahit ano. Yes. Okay. This is the number 2. Number 3 is a vase or vase. Tingnan nyo, hindi diretso. Meron siyang curve, meron siyang kinulayan ko ito ng black and blue. Of course, out of newspaper. That's number 3. Number 4, pang ano lang, pwedeng pang display, ganyan, or lagyan mo rin ng malaking flower or something. Okay. That's number 4. This is number 5. See, meron din siyang tenga. It's red. Ito naman, ginamitan ko ng paper clay. Kaya tingnan mo, hindi masyadong makita yung mga hindi gaya ng mga iba. Parang semento lang, oh. Ito naman, tignan mo, halata na yung pinag-weavean ko, pinagtahian niya or something. Kasi wala siyang paper clay. Yan ang mga iba. Yan ang paper clay. Okay? See? Ano siya, kahit mahulog, hindi yan mababasag. And it will be look expensive. Out of newspaper. This one, number 8. Ganyan lang. Walang ano yan, a paste lang. Walang kulay. Tsaka yung kulay newspaper. Kulay newspaper lang yan. At saka ito ang pinaka-paborito ko. Brunei nga ba? May ano rin siya. Meron din siyang takip. See, halatang newspaper. I don't have to put color. Nakatago naman eh. And this is out of paper clay. Ano mo muna? Ngayon, kung ano ang gusto nyong pag-aralan natin, let's say, gusto nyo ang number 1, this one na pwedeng upuan, number 1, or number 2, pwedeng nightstand, or yung vase, number 3, or number 4, or number 5, see? Or number 6, or number 7, number 8, or number 9. Okay? Kung ano ang gusto nyo, mag-message lang kayo, mag-comment kung anong numbers ang gusto nyo, and then, yun ang pag-aralan natin. Yun ang ilalagay ko sa next video.